Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating topical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 10 hanggang 12, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, punta natin ang latest na yon sa ating graph set. Simulan na yung ako na ito ng Miyerkules, Marso 10 hanggang bukas po, Huwebes, Marso 11. Ay kikita po natin na natili pa rin yung hanging amihan sa may dulong hilagang Luzon, lalo na po ang northern coastal areas po ng Ilocos Norte at Cagayan. Gayon din po ang mga isla po ng Batanes at Babuyan. So may mga padaan-daan po dyan mga showers. Although maganda naman po ang panahon, but at times may mga dumadaan po ng mga rain showers at na may medyo malakas po yung hangin na pwede umabot po ng hanggang 50 kph. At yung alon po ay mapanganib pa rin sa mga sasakyan pang dagat. Samantala, dito po sa Calabarzon at Kabikulan, kasama din po ang ibang bahagi po ng Kabisayaan, Northeastern Mindanao o Hilagang Silangang Mindanao at Palawan ay magiging medyo mahangin din po, dulot po ng mahinang amihan, although yung hangin po hindi po siya lalampas ng 50 kph. At magiging mapanganib din po ito sa mga maliliit na sasakyan pang dagat. At may mga paminsan-minsan pong dumadaan po mga paugulan na lahat po ditong northeasterly southeast wind flow at may kasama rin po mga thunderstorms. Sa mga susunod na araw po ay magiging malubha po mga ulan dito sa may bahagi po ng Visayas, kasama rin po ang Katimugan at silangan bahagi po ng Bicol region at iba't ibang bahagi po ng Mindanao, dulot po ng pagdaan po ng pahina na pong shallow LPA na kung saan yung kanyang trough at yung rain bands o yung remnants niya ay magbibigay ng mga paulan dito. At alam natin na panahon pa rin na yun ng La Nina kaya medyo mataas po ang rainfall average na dala nito mga weather systems. So yan po ang ating latest dito sa ating graph set. So ito pong shallow low pressure for the past 24 hours ay humina. Kahapon po, isa po siyang tropical disturbance o LPA 92W. Medyo katamtaman na LPA po siya, but for the past 24 hours, bahagyang humina na po siya. Nasa 0% ang chance po maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Medyo sabog po ang kanyang sirkulasyon. So, mag-ingat lang po sa mga malalakas na thunderstorms sa posibleng magkaroon po ng pagbabaha at mga landslides sa mga low-lying areas sa Mindanao at Kabisayaan. Okay, so yan po ang ating latest sa ating graph set. At kung titingnan natin yung fast animation, so yan po, kita po natin yung trough na nagbibigay po ng mga ulan na yun sa Mindanao at sa silangan at katimugan bahagi po ng Kabisayaan. For the next few days po, kakalat po yan sa Visayas hanggang makaabot po dito sa may area po ng Palawan. So na yan po, kita rin natin dito sa may Kabikulan, may mga padaan-daan po mga cloudiness, may rain showers sa malaking bahagi po ng Bicol, although may mga oras lang ang pagdaan niya. So, simula kanina umaga, dito po sa Nagay, medyo umulan, at dito rin sa ibang bahagi po ng Bicol region, at dito rin po sa may Calabarzon, ibang portion po ng Mindoro, Marinduque, at dito naman po sa may Visayas, sa Katimugan at silangang bahagi po nito, lalo na sa may Samar, Leyte provinces, Bohol, Southern Cebu, Southern Negros, at malaking bahagi po ng Northern at Eastern Mindanao as well as Zamboanga Peninsula. Ito po yung mga thunderstorms. Medyo malalakas po yung mga pag-ulan dito. Dulot po yan ng shallow LPA at yung prevailing La Nina. At kung titingnan natin na yun, yung ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Biyernes, yan po, inaasahan po natin yung paglakas po ng mga pag-ulan. Moderate to heavy hanggang at times medyo matindi po yung mga bagsak ng ulan sa malaking bahagi po ng Eastern Visayas, Northeastern Mindanao. Samantala, moderate to heavy naman po sa ibang bahagi po ng Visayas, Sulu Archipelago, Northern Palawan, Eastern Mindoro, at gayon din po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At dito rin po sa may Masbate, silangan at katimugan bahagi po ng Kabikulan, kasama po dyan ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Eastern sections po ng Camarines provinces, kasama po ang Partido District, ay magkakaroon rin po mga moderate to heavy rainfall within the next 3 days. Pero padaan-daan naman po ito. Mas malakas ang ulan po dito sa may Kabisayaan at Northeastern Mindanao dahil po sa remnants po ng
shallow LPA. At kung titingnan natin yung windy.com pressure, rain at wind forecast mula sa ECMWF European Model, bukas ng umaga, inaasahan po ang malalakas na ulan dito po sa may silangan bahagi po ng Visayas, Northeastern Mindanao, lalo po sa may Surigao provinces, Dinagat at Siargao Islands. At kung i-move natin ng bukas ng hapon, ganun pa rin po sa may Samar provinces at ibang bahagi po ng Kabisayan at Mindanao. At sa Biyernes po, ay kakalat na rin po sa may silangan at katimuan bahagi po ng Kabikulan. At kita po natin yan hanggang Friday afternoon. May mga thunderstorms po ang pwedeng maganap sa malaking bahagi po ng Visayas, may Maropa, lalo na po sa may Sulu Archipelago. At dito rin po sa may Hilaga at silangan bahagi po ng Mindanao ay may mga possible po ng mga ulan. May mga showers din po sa may Kabikulan at sa may silangan bahagi po ng Luzon sa darating pong Biyernes. So nakita natin medyo nalusaw na yung LPA na yung darating na Biyernes base po sa forecast. Okay? And bago tayong paalam, ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po ay valid for the next 2 weeks, March 10 to March 16. Ito po ang week 1. Ay may inaasam po tayong above average rainfall sa malaking bahagi po ng Pilipinas, lalo na po sa may Visayas at Mindanao dahil po sa prevailing La Nina. And meron po tayong moderate chance na posibleng may mag-form na bagyo, but sa latest na yun, medyo malabo na po. At pagdating po ng ikalawang linggo, valid Marso 17 hanggang Marso 23, ay wala naman po tayong nakikitang tropical disturbances na posibleng mag-develop sa Pilipinas at medyo humina na ang mga thunderstorms at maulan. So, possible po na medyo tuyo na po ang panahon pagdating ng March 17 to March 23. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest sa ating tropical weather analysis dito po sa ating bansang Pilipinas. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. May hashtag WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.